Welcome back mga ka-channel. Bali, meron pa pong babahagi ko sa inyo. Isa ng mga aksidente ang naganap po dito sa Barangay Bangkerwan 66 Legazpi City. Isang soso na ahente pang deliver po. Deliver sana sila. Kaso nawalan po sila ng preno at isang motor na niyo ang nadamay. Nabangga, nakaparod lamang. Nandali sa motor mo. Ayun po mga ka-channel, isang close van pang deliver na bumangga sa bahay. Mga ka-channel ang nangyari. Ingat na lamang po sa mga nagmamaniyo. Siguraduhin pong maayos po ang ating preno bago tayo magbiyahe. Yun lamang po mga ka-channel. Yan po ang itsura ng close van na pang deliver na nakabangga sa bahay. Yan. Buti na lamang po mga ka-channel, walang tao na damay. Yan. Ingat-ingat lamang po mga ka-channel sa ating pagbibiyahe. Dito lamang po yan sa Bangkerwan, Legazpi City. Pero tinagalit natin. Nagto ka gari? Ano ko dun? Nga time, hindi ka magka-eskapar. Tabigla. At yan po mga ka-channel ang binangga motor ni Mio. Basag po yung ilaw niya at tabi po yung gulong. Buti nilang hindi nasira masyado yung motor ni Mio mga ka-channel. Talagang Naman sa patas yung churros ka, pinundo ko nga ayaw. hindi kang brief nga. Sige.